asawa, hubungan. Oh, lingon ko, ready na, wala na ba ito yan? Puntahan! Dito na! Puntahan! Abaga! Silinas! Ay ko yung silinas. Oh, laylay pare. Oh, kakago rin silinas. Bawat naman wala yung silinas. Oh, wala yung silinas. Oh, kaya. Ako yung silinas. Yeholo! Oy, ang duko! Tuhod! Ulo! Tuhod! Ay, duko! Abaga! Ulo! Tuhod! Hapit na mo. Abaga! Ulo. Tuhod! Abaga! Ulo! Tuhod! Sinilas! Oh, dala, ako mataling na. Buhay mahirap, gawin masarap. Walang naman yun. Dami ko na kasama na.